Yung iba naman, tinatahak ang rampa para gumanda ang buhay. Sa buhay, mabilis ang takbo ng oras. Ipinagmamalaking ihandog ng ABS-CBN ang isang Star Creatives production. Mahirap nang balikan ang nakalipas. Ngunit paano kung labag sa iyong kagustuhan ang pagbabalik ng iyong kabataan? Mga bagong mukha, ipapakita nila ang bagong bihis ng ating hapon. Iilan lang ang nabibigyan ng pangalawang pagkakataon. Pag-ibig at pangarap. Ito ang magtuturo ng daan sa mga pusong ligaw.